Mga kaibigan, magsugot ta sa atong istorya karon sa atong part 14 ng karyak may idol lagi. Makita lang kamay. Aking binibingi, ikaw ang gusto mo. Part 14 niya ang isugotan niyo. Kain gini sa kapre. O sa usa ka mang dirigma sa Purok Roberto nga hingan lag idi sa to. Air. Kining kapre. Siyempre, umakita ang kapre, mahadlok mo kita. Ibantog mo ni kapre sa una pa. Pero, mutuong mo sa dili. Si Ini Reggie, naka-angkon o nakailog sa kahong sa kapre. Karon yung masayaran. Muli karon. Kini si Ini, nagpuyo ni karon siya sa Ularte. Bagong puyo ni siya sa Ularte. Buwa ka ba nagkapag-Roberto ko? Sa una, Roberto rin si Ini na puyo. Di ba rin sa Ularte kaya gusto siya ka magkinusara. Ularte? Nga karon Ularte sa una kay Libon pa na sa una, grabe pa mga sagbot. Apa rin mga kasya pa na sa una, grabe. Bagak pa na kasya sa una. Sus, karon si Ini kay pensa lang kay siya kay gusto gyud may kinusara. Di ka sa duty siya, trabaho pag uli, hapon na muli kay magtas pa man. So, bato, anto gibaraw gid siya sa katong karaan na po dito nga nagpuyo. Huy. Dong. So ni agi mga dia. Ay. Dia mga puyo dia, anak ko siya. Wala anak po sa wala mga kabalo nga. Kanang imong gianan dia kanang naitulo ka kasya nga nag-uban. Sus, diya na piniti magpapan, magkakuha ng kapriya. Sige, kaya kay hayag pa kanya ba? Salamat na. Bakit? Tagkan wala yung mga gida. Kaya ikaw rin ginong buong nga gida ba? Tagkan nga nagtimatan na kang kapre. Piniti na magpabuga na. Piniti na magparamdam ng kapre na. Mga ito nga si Idi ah. Ana. Oo, wala. Ito nga. Susunod daw. Agi si Idi. Baktas siya. Sus, git-git naman. Ito, ana, naglibaw ng balibong Idi. Kaya tungkol diin na naman. Kurkuruk na si Idi. Gagi. Gananan na si Idi. Kapre rin yatis di. Ah, agi ka, bugay yung asom. Idi. Sini. Jauh dari sini, pasti mau regis-regis kapre. Ah, dekat sini. Sangkol na ko rin. Untuk kau, Mbak. Notice ya. Ada siya mga kauban niya. Patay ko ito magkianan pa doon sumpal level na kapre siya ang buhato. Mga tabal-ulo po niya kauban, manambag po mga kauban ng trabaho. Skarte na, ini. Bago ka mo duty, bago ka mo uli, duty, imbesa. Bago mag-iron, di na kamadlok. Kainom tadi, may kamadlok, di ba? Tama, no? Okay? O, sa chan, sinig to ba? Sa tinahan ko rin, oh. Sa chan to ba? Sa chan to ba? Chan sila ko rin, oh. Chan to ba? Si ini, bago, ano ko na, uli na sa malay. Dasya kuhan. Dasya bunal. Una niya, mabuhay ang priyaro, bunal lang kung gano'n. Isulong kayo kinainom naman. Bakit ini, paglabay na sa itong agi itong tungkol sa may kasya. Yang aksyon nagbunal itong kuwan, sinang kapre ba? Hoy kapre! Kabalong muna ka na! Matay nga, siyempre ang kapre, di ko na makita. Kinamin po kapre, muna kuyawan mo. Matay kita mong idi. Anong kapre, sumiskrito ng idi nga. Kita mo. Sumiskrito ng idi nga, nakita mo. Kang ba, jote naman siya, jote naman. Di kay gabi, nagatuyo, ginagabi sa muli. Yan, makainom, isagin. Pagsunod agin yan. Dito mas tulungan ka siya pag-agin. Hoy kapre, kabalong ko muna ka na. What? Kapre, iskrito, binagigiti ka na kita mo gaguni agin. Hinamin mo kapre, baka ibis magpapugaw na ito kay mga hatlong ng kapre. Nang padlo ka na kuyaw ka sa giding anong nakakita daw si Ini. Kang ba, jote naman. Pagka gabi, ulit na po siya. Chat po siyang tumay lang ko rin. Kung mag-chat, agin na po siya. Alam po siya. Agin na sa katong kasya, lingaw po siya nga. Hoy kapre! Kabalong kung wala ka na kapre! Wala yung kagwanta. Wala yung kagwanta kapre. Hindi ko rin. Hoy Ini! Ini kayo. Mga kapre. Hoy Ini! Sabi mo si Kento. Kung makita mo rin mo. Ay! Kapro, galingon ka. Upog naman naman yan. Wala magkakabalo kapre. Kanaya akong bunal. Mao na akong dakong sikreto. Mao na kita ko ni mo kasa ka. Tinuod ka Ini! Gusto na ko! Nga matay na lagi. Mabalaan ako ng imong power. Ugma po, alas 12 gabi. Agi diri, kaya makikambyo kong power ni mo. Alis na. Kaya ang power sa kapre, huwag mo kabalo. Kato yung kalo. Kato kita, itong kalo niya ang nagwaway. Mao to yung power sa kapre. O diri na. Pagka-ugma. Hindi labay ang katong. Agi ka po si, jote ka po si Ini.
Ang uli niya hapon, hapit sila guri, sa chatong tuba. Patay alas 12 mo man, isang tuba, kagano niyang naurot. Barang na sini, pati hubong ka ng ide yun. YouTube channel ba? Aging ide, Upload na, upload. agi sa tulungan ka siya, niingo na si ide. Hoy ka pre, nakabalo ko, wala ka pre, asang itong gingo na magpagkita ka sa kuha. Siyempre, ang kapre, kaya di mo makita. Hoy ide, grabe na ganyan mong pahawir. Nakabalo dyan ay kag-asa ka, karon. Masayra na ganyan ko, kung magkikambyo na ko, gahom niyo ide. Okay na! Kaya kabalo mo dyan kung karama kayo mong bunal. O karon kaya akong kalo, akong ikambyo. Inahanglan nga, dungan yun ha, sa usa lang kapamilok. Idungan yun itong hatag ang kalo o ang imong bunal. Kaya aron magkambyo sa power, aron mas mula ba magkukugamanan rin sa mga kakahoyan. Hindi ah, sige kapre! Ha? Ihap ta, sige kapre nga. Hindi, ihap tag tulo. Ya, hatag na ito. Ya? Iso! Duha! Tulog! Pa! Kampiyo! Buwan na nini kalo! Asutay kalo nini! Si Ini! Hindi na makita! Kailan ang power! Kapre! Nakita na kapre! Huy! Ini! Asal maka Ini! Ang kapre! Natagmang makita! Huy! Ini! Asal maka Ini! Hindi na makita! Hindi ko kilan mo ang kaka! Ang karoon si Ini! Perti na ngayaya! Bisa ko sa orasa! Di na makita si Ini! Kailan ang power niya! Ang kalo! Ang kalo! O karoon si Ini! Siya ay napuli sa kapre! O tuwara! Nagduduyan si Ini! Ini! Hindi rin ako ito mga kasugilanon sa akong part 14. Daghang salamat, like and share, and watch and learn.